Gutom na. Ang galing mo. Okay na yun. Okay na yun. Tsaga lang talaga yung pag-YouTube na. Madilim nga. Sibuyas lang nilalagay dyan, di ba? Tsaka kamatis. Ay, tsaka ano maluya. Kalagyan ko yan ng luya. Sige ka. Ngayon dito na. Videohan mo na to. Ganda ba?
Ito ba to? Minta to, di ba?